Magandang morning, good morning everyone. Welcome to my YouTube channel, Wandering Bicolana. Yan, ngayon feature ko naman po ang mga workers dito sa Wascanna Park. So how they maintain the cleanliness and the beautification of the park. So ito ay well maintained ng city government here in Regina, where I live. So tara at pasyalan natin ang mga ginagawa nila pag may natsambahan tayo. Okay? And by the way, thanks for watching my video. Thanks for watching my YouTube channel. And thank you for supporting to all my members and friends here in YouTube. Tara, mamasyal tayo. Ayan, so ito yung mga maintenance dito. Nagko-collect sila ng mga garbage. Yan. Bro! It's windy. So we're here walking again. Walking morning routine. It's windy and looks like it's going to rain. Eh wala. Ayan o, ang ganda ng pagkakamower niya. Kasi ang
Kinakat lang ang grass. Oh, nakat lang yung grass Yan yung niya. lasang fertilizer. So, ito ay parang ano, track and field ground. Ito yung sasakyan ng maintenance dito. Bobcat. Ang cute ano, oh. See. Ayan, ito isa pa sa mga maintenance dito na nagmi-maintain ng loan. Para gumanda ang yan. Gumanda ang tabas ng mga damo. Morning! Ayan, thank you. Ang ganda, di ba? Oh. Kwento ko sa'yo. Aran. Ayan. Bakit ba sila naghabulan? Oh. Good morning everyone. Ayan, walking again kami here at the Wascanna Lake.